So, ang una natin ay yung integral ni dx over square root of a squared minus x squared. Okay, so x to ha. Okay, so ang mga rules lang naman na kailangan natin dito ay si Katawa tsaka yung Pythagorean theorem. Okay? So, Pythagorean theorem, dito kasi ginamit na natin si variable a. So, medyo magulo. Pero, ignore muna natin to. So, ang Pythagorean theorem natin ay a squared plus b squared equals c squared. Okay? So, si a tsaka si b ay yung legs. And si c is yung hypotenuse. Okay? So, pag ganito, ang gawin lang natin ay kailangan natin ng triangle or right triangle. Okay? So, yan. Okay. So, common mistakes dito or yung common issue is yung pag-identify kung sino si hypotenuse. Okay? So, pag nagsasolve tayo, whenever na makita tayo ng kunyari, yung sa tingin natin na kailangan gamitin ng trigonometric substitution, yung hypotenuse is siya yung kunyari, ito. Pag nakita tayo automatically ng subtraction ng squares, kung sino yung positive or sino yung sino yung positive or sino yung hindi minus yung operation, siya yung hypotenuse. So, for this one, si A. Okay? So, A. So, si leg, kahit ano dito si X. Okay? Tapos, for now, lagay muna natin to as Y. I-solve natin siya. Okay? So, Pythagorean theorem, square ng legs, sum ng square ng legs ay equal sa hypotenuse. Okay? And then, yan, solve natin si y. Squared minus x squared. So, y is equal to square root of a squared minus x squared. So, essentially, ito lang yun. Diba? Okay. So, from now, hindi na natin gagamitin si y. Okay. Next ay iset kung saan si angle natin. Okay. Kasi for Katawa to work, kailangan merong part kung nasan yung angle natin. So, isa lang naman dito sa dalawa. So, for now, lagay natin dito theta. Okay? Yan. Okay. So, for trigonometric substitution, ang natin ay yung sin theta. Okay. So, sorry, hindi pala dapat, parang hindi naman siya automatic na sin theta. Ang pinakamadali ay dito kasi masyadong complicated pag ito yung ginamit. So, ito yung gagamitin natin. Okay? Tsaka, ito. Ito, gumagana for yung sa CAH or yung part ng Katawa, which is cosine theta is equals to adjacent over hypotenuse. Okay? Ayan. So, meron na tayo niyan. Yung next natin na gagawin ay, kasi meron tayo na to, pwede natin substitute si x. Ang problema si dx. So, gawin natin yan. So, una, isolate natin si x. A cosine theta equals x. So, na-obtain natin to by multiplying this entire equation by a. Okay? Then, kunin natin si derivative. So, a, derivative ni cosine theta is just negative sine theta. Okay? D theta equals dx. Okay? So, yan na yung natin, trigonometric substitution. Okay? So, actually, ito lang naman yung kailangan mo. And then, try natin substitute na dito. Okay? So, integral
of dx is ito lang daw. So, negative a sine theta d theta. Okay, over square root of a squared minus x squared. So, si x ito lang naman. So, a cosine theta squared. Okay? Lakayan natin to. So, simplify natin to. Okay. Sige. Usog lang natin ng konti. Ayan. So, integral of negative a sine theta d theta over square root of a squared minus a squared cosine squared theta. So, dito sa denominator, ito, pwede natin na-factor out si a squared. Okay? So, negative a sine theta d theta over square root of a squared tapos 1 minus cosine squared theta. So, ito masisimplify natin. Yung Pythagorean theorem natin for sine and cosine, sine squared theta plus cosine squared theta equals 1. Okay? So, si sine squared theta, lipat natin si cosine squared. So, a equal siya sa 1 minus cosine squared theta. Okay? So, ito, pwede natin siyang palitan ng sine squared theta. Okay? So, negative a sine theta d theta over square root of a squared sine squared. Okay? So, ito, pag sinimplify natin, kakaroon tayo ng integral of negative a sine theta d theta over a sine theta. Diba? Square root ni a squared, a lang. Square root ni sine squared, sine theta lang. So, cancel. Kakaroon tayo ng integral of d theta, which is theta plus c lang naman. Okay? Sorry, may negative pala dito. Negative. Tapos from here, meron tayong negative theta plus c. Si theta natin, from this, dito tayo tumingin. Ano lang, kunin mo lang yung inverse cosine. So, apply tayo ng cosine inverse. So, ito, theta matitira. Ito, cosine inverse of x over a. Okay, so, ito, bali negative cosine inverse of x over a plus c. Okay, so ganun siya. Dito, balikan natin. Kasi dito sa part na to, okay, yung pag-substitute natin from this one, dito. So, balikan natin yan. Yung dx over square root of a squared minus x squared. Okay. So, dito, pwede mo nang gawin again. So, si dx from this, substitute. Negative a sine theta d theta. Okay? Dito kasi, sinubstitute natin parang si x. So, dito, hindi na yun yung gagawin natin. Kasi pag tinignan natin, si square root of a squared minus x squared, nag-exist na siya. Dito. Okay? So, ano ba si square root of a squared minus x squared? So, again, kunin natin yung simplest way, simplest fraction dito.
So dito, ang simplest fraction is ito over ito. Hindi natin pwede itong gamitin kasi magiging complicated. Magkakaroon ka ng anong tawag dito? Magkakaroon ka ng variable sa denominator tsaka numerator. Okay? So, yan, gawin mo lang ito, tsaka ito. So, ito, from our angle, this is denominator, opposite, tsaka hypotenuse. So, kailangan dito si sine. Okay? So, magkakaroon tayo dyan ng sine theta equals square root of a squared minus x squared over a. Okay? So, ito expression na to, ito yung kailangan natin for this one. So, ito ay a squared minus x squared equals, ayan, a sine theta. Okay, so ito, ibig sabihin ay a sine theta lang. So, cancel, negative d theta. Tapos, tutuligan na dito. So, ito lang yung kalalabasan. Okay? So, ang next natin ay ito kasi inassign natin si angle natin nandito. Ngayon, paano kung nandito siya? Okay? Okay. So, kung nandito siya, try natin. So, a, x, tapos theta, tapos square root of a squared minus x squared. Okay? So, kung ganyan naman, balik lang muna natin yung original natin na tanong. Dx over square root of a squared minus x squared. Okay. Okay. So, ito, from this one, si x natin, x over a naman yung gagamitin natin. So, meron kang cosine theta, sine theta of x over a. Okay? So, ito, ganun natin. A sine theta equal kay x. Okay? So, dito ko natin si derivative. Derivative ni sine theta ay cosine theta. D theta equals dx. Okay. Tapos, meron na tayo ng dx para dito. Ito naman. So, ito lang siya. Diba? So, yung easiest way na fraction is ito over ito. Square root of a squared minus x squared over a. So, from our angle, ito ay adjacent tsaka hypotenuse. So, ito ay dapat sa cosine theta. Okay? So, since ito lang naman yung kailangan natin, cosine theta, so a, ayan. Okay. Yan. So, substitute na natin siya dito. Integral of dx, ito lang naman. So, a cosine theta d theta. Over ito lang yan. So, a cosine theta. So, cancel. Okay. So, integral of d theta, which is theta lang. So, theta plus c. So, from this, okay, makukuha natin to na, so, again, sine theta equals x over a. Kunin mo lang yung sine inverse. So, sine inverse. Theta equals sine inverse of xa. Okay, so ito ay sine inverse ng x over a plus c. Okay, so ang ending, yung natin, ito, sinasolve natin kanina, ay equal siya sa sine inverse of x over a plus c
Or pwede rin siya nito. So, ito actually, pag tinignan mo, hindi siya mukhang equal, di ba? Pero, pag siguro nag-further yung discussion pagdating sa integral, malalaman natin na si integral, pag nagsasubstitute tayo ng value, meron kang upper and lower bound. Okay? Ngayon, pag sinubstitute mo yun dito and then subtraction, may kita natin na pareho yung lalabas na sagot. So actually, ito, pwede ko pa itong i-rewrite into secant and cosecant. Ang mangyayari lang is, yung ano natin, yung tawag dito, yung fraction natin sa loob magbabago. Okay. So, kunyari ito, si sine inverse, pwede ko itong gawin na cosecant inverse of a over x plus c. Same with this one. So, negative secant negative 1 of a over x plus c. Okay? Pero ang pinaka-safe na gamitin or yung ginagamit na standard pagdating sa math is ito. Bakit? Kasi dito si x may chance na maging 0 yung value niya. Okay? So dito magkakaroon ka ng problem dahil hindi magiging define yung ano mo, yung function mo. Tapos kinukuha kasi mas okay yung kung yung positive.